ay para kay Ina. okay, Miss Ina. Taga Iloilo. Tama ba? Taga Iloilo si Miss Ina. Ito, ito mo. Okay, naipirma pa namin. Para harap sa amin talaga. Okay. Okay, dito ilalagay natin dito sa ano. Isa pa yung pangalan, hindi mo nakita. Ito, kay Miss Ina. Okay, may message dyan sa loob, baka maiyak ang Miss Ina. Sa kanya yung model number 4. Sa yung model 4 natin. Ito ba yung model 4? So, ito yung kay Miss Ina na ukelele. Okay, safe na safe to. Nakabubble wrap pa siya. Meron siyang 3 picks. Okay. Ito yung sa'yo, Miss Ina. Kapang-kapang ka lang. Okay, dito nalagay ko na. A letter from Miss LJ and RJ. Miss Ina, ito na po yung sa inyo. Next natin, yung kay Neko? Eko Chika. Neko Chika. Taga-Naga. Taga-Naga naman si Mr. Neko. Eko Chika. Okay, imahan din natin para sabi talaga. Okay. May message din yan, Sir Neko. For you. Ito naman yung sa'yo, yung model number 3. So, kagaya din mo kay Miss Tina, naka-bubble wrap siya para safe. Na pag pinadala sa inyo, is full siya. Yung bag, kasama ng itong bag. Okay. Dito na yung letter. Walang cash yun, ha? Okay, ito naman yung kay Mr. Neko Chika. Okay, abang-abangan mo na lang din dyan sa Naga, Mr. Neko. Hello mga ka-jam, ngayon nandito na kami sa LBC. Novaliches branch. And then, papadala na namin yung dalawang model. Papadala na namin yung model 3 and number 4. Shoutout kay Ma'am Queenie tsaka kay Sir Meko. Ito na yung ukelele niyo, papadala na namin. Yes. So, kita-kits na sa loob. Ayan, nagpipil up na po si Miss Ai. Ayan yung dalawang ukelele. So, sabi mga 5 to 7 days daw, no? Bago makarating sa inyo, sa Iloilo at sa Naga. Ito na po si RJ. Nag-aantay lang siya na tawagin siya. Una muna namin ipapadala yung kay Meko. From going to Naga. Naga City. Ayun. Ano yung lagay ng ukelele? Alam mo Ayan. So, hello mga ka-jam. Nandito na kami sa j&t Express. Papadala na yung mga ukelele. Yes. So, dito kami sa May Malolos branch. Ayan. So, ito na yung dalawang model. Model 3 and Model 4. Hawak ni RJ. Kay Kina tsaka kay Meko. Shoutout! Nakapasok na tayo?
Siya na yung bahala dito sa ukulele ni Sir Meko tsaka ni Ma'am Ina. Mama, ano yung yung mga lugar? Yun lang siya. Okay. Okay, ma'am. Sulat muna natin yung pangalan ni ID. Kasi siya yung mga pangalan. Okay na? Ng mga tao. Okay. Ma'am, thank you po ah. Ayan, ito yung mga tumabait na tumanggap sa amin sa j&t. Ayan, shoutout lang natin sila. Thank you po, thank you po. Thank you, ma'am. Finally mga ka-jam, napadala na rin namin sa j&t yung dalawang ukulele para kay Meko at kay Ina. So, pakiantay na lang Meko at Ina yung inyong dalawang ukulele. Bye-bye.